Hi guys, karon pa is alauna. Ako na pod kana na ay graduation. So karon masiro dapat ni Pilipiniana. Sa kay mo na ko ani. O di ba? Pilipiniana is real. Di ba? Oh. Mahirap ang mabuhay dito sa mundo. Ang buong sanlibutan ay nagkakagulo. Dukha man o mayaman, may kabiguan. Talino na panglupa. Guys, ano yung ko? Yak-yak lang ako na. Yak-yak. Yak-yak sa guys kay murag lahira jud kadyo kay kanat ang mga bills. Basta ta guys. Wapa ta karon. Wapa jud ta. Wapa koy tapad. Hindi ako mawawalan ng pag-asa at tiwala sa iyo. Ikaw ang inspirasyon. Pamot ta. Lagi sa panalangin ay aking hiling. Ako ay manatili sa banal na tungkulin. Marami mang pagsubok, di manghihingi. So, hello guys. Adara man ko patapari ba kay ako ang pinakagwapa. Di ba ko magkaroon ng make up. So, magiging mapungkos man si takil sa pudog. Kauban, amot ang kanang kita di. Diba? Guwapa lang magbalain. Kung anong inlab man akong uban na, di guwapa di ko ko. Parang idya. Bawala ka po na para sa uban. Na guys, guwapa na ko ubay tapad. Ay, natanggal man. Pagbay tapad. Ng pag-asa at tiwala sa iyo. Ikaw ang inspirasyon. Ikaw ang inspirasyon.
magulo